Magandang tanghali. May mga grupo umano na sangkot sa pagpapasok ng mga illegal na droga ang posibleng nasa likod ng paninira kay Customs Commissioner Isidro La Peña upang matanggal ito sa pwesto. Narito ang ulat ni J.L. Asayo. Ikinagulat ng Bureau of Customs ang naglalabasang statement mula sa Philippine Drug Enforcement Agency sa pamumuno ni Director General Aaron Aquino tungkol umano sa kapabayaan ng BOC matapos makalusot ang 4 na magnetic lifters na nadiskubre ng PDEA sa GMA Cavite. Nilinaw ng BOC na sila ang nakadiskubre ng 4 na magnetic lifters na nakita sa Cavite. Nagkaintindihan ang mga ground officers na magsasagawa ng follow-up operations para sana matukoy kung sino ang may-ari at paano ito nakarating doon. Pero laking pagtataka ni Commissioner La Peña na nagpapresko na lang ang grupo ni PDEA Director General Aaron Aquino at dito na nga nagsimula ang issue ng dalawang ahensya. Perfect timing aniya ang sunod-sunod na paglabas ng mga balita laban sa BOC. Kay La Peña, maging ang mga tauhan nito dahil wala sa bansa si La Peña para masagot agad ang mga aligasyon. At sa kanyang pagbabalik, sinagot ng opisyal ang mga issue. Aniya, paraan lamang ito upang mabigo ang kanilang mga reformang ipinatutupad sa ahensya. There's no doubt that these attacks against me and the officers, men and women of the Bureau of Customs, is well-funded and coordinated attack to undermine the reforms. Una nang sinabi ni La Peña na matapos madiskubre ang mga magnetic lifter sa Cavite, agad itong bumuo ng fact-finding team para maimbestigahan ang kaso. On the statements that I did nothing with these incidents and trying to do cover up is but absolutely false. And I say were imputed with malice. Aminado si La Peña, may ilang individual na sangkot sa drug syndicate na nakapasok na sa gobyerno. Kasama na dito ang PDEA at BOC. Base naman ang statement na ito mula sa matrix na ipinakita ni Pangulong Duterte. Ang mga pangalang Ismael Fajardo, dating Deputy Director General ng PDEA, at asyerto ang nadismiss na opisyal ng PNP ay ang mga individual na nasa dokumentong inilabas ni Duterte, ang listahan ng sinasabing drug syndicate. Ayon pa sa opisyal, pilit pinag-aaway ng mga drug lords ang customs at PDEA upang mawala sa kanila ang atensyon ng mga otoridad. I really wondered what was Asierto's business during that operation. I will not be surprised that Fajardo and Asierto are feeding him false information about the shipment. And this is the reason why DJ Aquino stated a day after the opening of the MICP 2 magnetic lifter that he has a gut feeling na may tuni-tuniladang shabu na pinapapasok sa bansa ang Bureau of Customs. J.L. Asayo, UNTV News and Rescue, Manila. Itinuloy ngayong umaga ng Kamara ang pagdinig sa issue ng smuggling ng illegal na droga sa Bureau of Customs. Pinabulaanan ni Bureau of Customs Commissioner Isidro La Peña ang akusasyon sa kanya na wala siyang ginawang aksyon sa mga nadiskubring magnetic lifters na umano'y naglalaman ng ipinagbabawal na gamot. Mula sa House of Representatives, nasa linya ng ating komunikasyon, si Kathy Maglalang para sa detalye ng balita. Yes, Kathy? Yes, Ella, magandang araw sa iyo at sa ating mga kasangbahay. Dinidinig ngayon sa Kamara ang umano'y kawalan ng kakayahan ng Bureau of Customs sa pagpigil sa pagpasok ng illegal na droga sa bansa. Pinabulaanan ni La Peña ang paratang na wala siyang ginawang hakbang sa pagkadiskubre ng mga magnetic lifters sa Cavite na umano'y naglaman ng illegal na droga. Ayon kay La Peña, alam ng PDEA at halos lahat ng taga-BOC na agad siyang umaksyon sa mga nadiskubring magnetic lifters. Aniya ang BOC ang nag-report sa PDEA sa mga natuntong lifters sa Cavite. Nagsagawa rin ng investigasyon ng BOC kasama ang PDEA na nakapagdiskubre sa isang fall guy. Sinabi ni La Peña na dapat mag-focus ang PDEA at BOC sa pagsawata sa mga sindikato, lalo na at magaling ang mga ito sa mga propaganda para maligaw ang atensyon ng mga otoridad sa ibang bagay. Samantala, nanindigan si John Mal Morales, X-ray expert ng BOC, na walang laman ang mga magnetic lifters base sa mga imaheng lumabas sa X-ray machines. Nanindigan naman si Attorney Maria Lourdes Mangawang, Deputy Collector for Operations and Assistant Project Manager ng CMTA-PMO, na may lamang shabu ang mga naturang magnetic lifters. Aniya, as an image analyst, ang tanging makikita lamang sa mga imahe ay mga kung wala o may laman ang mga ito. Base naman sa kanya eksperyensya, findings ng PDEA, testimonial evidence, weighing, ay
walang duda at very obvious na may lamang shabu ang mga ito. Samantala, naniniwala naman ng PIDEA at PNP na mga natagpo ang magnetic lifter sa Cavite ay bahagi ng shipment na nakuha sa MICT na umano'y mula sa Taiwanese Golden Triangle Syndicate. Yan muna ang latest update dito sa Congress. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Kathy Maglalang, live mula sa House of Representatives. Hinamon ni dating Presidential Communications Office Assistant Secretary Mocha Uson ang mga kandidato sa 2019 midterm election na sumailalim sa drug test matapos ang voluntaryo niyang pagpapa-drug test. Narito ang ulat ni Grace Casin. Nagtungo sa opisina ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA kahapon si dating Presidential Communications and Operations Office PCOO Undersecretary Mocha Uson. Voluntaryo itong sumailalim sa drug test ng ahensya. Hinamon rin niya ang lahat ng mga kapwa niya kandidato sa May 2019 midterm elections na voluntaryong magpa-drug test. Voluntary drug test po kasi kailangan po ang mga opisyal ng ating gobyerno, mga nanilbihan sa gobyerno, mga mababatas po, ay dapat seryoso sa paglinis ng droga sa bayan natin. Kaya kailangan magsimula sa sarili natin. Pero para sa PIDEA, dapat surprise drug test ang gawin sa lahat ng mga kandidato ngayong darating na eleksyon para mas makatiyak na accurate ang resulta nito. Timing is of the essence kasi rito sa drug test. Kung alam ng isang tao na dadaan siya sa drug test, so most likely, he or she, if he does, God forbid, use, will just abstain and then eventually submit for a drug test. So it doesn't really serve a higher purpose kung alam mo kung kailan. But it doesn't hurt either if you will, voluntarily show as a matter of your personal advocacy. Sang-ayon naman sa mandatory drug testing ang Magdalo Party List, pero dapat anya ay tiyakin na hindi malalabag ang karapatan ng mga personalidad. Sa Kamara nakabinbin pa sa committee level ang House Bill No. 7621 na naglalayong isailalim sa mandatory drug testing ang lahat ng mga kandidato, maging ang mga appointed officials sa buong bansa. Pero ayon kay PCOO Asek Marie Banaag, dapat voluntary drug testing lang at hindi surprise o mandatory dahil ito ang nasa batas. Yung mga nasa narco list, of course, kapag walang batas na nagmamandato sa kanila para kailangang mag-undergo ng drug testing, then voluntary dapat yon sa mga kakandidato. Grace Casin, UNTV News and Rescue, House of Representatives. Idudulog sa Court of Appeals ng Duterte administration ang desisyon ng Makati Regional Trial Court Branch 148 sa kaso ni Senator Antonio Trillanes IV. Narito ang ulat ni Rosalie Coz. Hindi na maghahain ng motion for consideration ng Duterte administration sa desisyon ng Makati Regional Trial Court Branch 148 na huwag maglabas ng warrant of arrest laban kay Senador Antonio Trillanes. Bagkus, inihahanda na ng Office of the Solicitor General ang isusumite nitong petisyon sa Court of Appeals. Matatanda ang denied ni Makati Judge Andres Soriano ang motion ng Department of Justice na ipaaresto si Trillanes kaugnay ng kasong kudita na kinaharap nito dahil sa nangyaring 2003 Oakwood Mutiny. Una nang dinismiss ng korte ang kaso matapos mabigyan ng amnestiya ang senador sa panahon ng Administrasyong Aquino. Ayon kay Presidential Spokesperson at Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, nakatuon ang petisyong isusumite ng Solgen sa CA sa denied motion for arrest at pagsalig umano ng naturang korte sa secondary evidence sa usapin kung nakapagsumite ba ng nararapat na application sa kanyang amnesty si Trillanes o hindi. I've talked with Solgen and he said he will not file a motion for reconsideration but go immediately to the Court of Appeals and appeal the ruling of the court with respect to the issuance or non-issuance of the warrant of arrest. Bagaman una nang ipinahayag ng palasyo na ginagalang nila ang desisyon ng korte, sinabi ni Panelo na may mga desisyong lisya ang Makati RTC Branch 148. Ayon kay Panelo, handa ang Solgen na iapela ang kaso hanggang sa Korte Suprema.
Ang mahalaga para sa Malacanang at kay Pangulong Duterte na pagtibay ng korte ang Proclamation 572 at maaaring ideklara ng isang Pangulo na void o walang bisa ang isang amnestiyang ipinagkaloob na sa isang individual. There are procedural matters decided by the court which to my mind are erroneous. How it accepted evidence despite the fact that they were all secondary evidence. So there are questions that can be properly raised in the Court of Appeals and subsequently to the Supreme Court. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue, Malacanang. Formal nang ipinakilala ng Liberal Party ang 8 aspirant na bubuo sa kanilang senatorial slate na tatakbo sa 2019 midterm elections. At mula sa Marikina City, nasa telepono si Grace Casin para sa detalye ng balita. Go ahead, Grace! Floor mismong si Vice President Leni Robredo ang nagpakilala at nag-endorso sa 8 opposition coalition senatorial aspirant. Ito ay sina dating Congressman Erin Tanyada na nagsusulong umano ng tulong para sa mga magsasaka. Sam Gutok, isang Muslim at kumakatawan umano sa mga kababaihan. Chel Jokno, na nais umano magbigay ng libreng serbisyo legal sa mga mahihirap. Romy Makalintal, ang nagsusulong ng kapakanan ng mga senior citizen. Congressman Gary Alejano na isang dating sundalo, Florin Helbay, dating Solicitor General, at Senator Bam Aquino. Hindi naman nakarating kanina si dating DOTR Secretary Mara Rojas, pero kasama ito sa listahan. Present din sa pagtitipon ngayong araw sina dating Pangulong Noynoy Aquino, Senators Risa Hontiveros, Kiko Pangilinan at Antonio Trillanes IV. Ang opposition coalition ay binuo ng Liberal Party. Ayon sa mga miyembro ng grupo, sila ang opisyal na opposition sa darating na eleksyon. Ayon naman kay Senator Bam Aquino, posible pa silang madagdagan sa mga susunod na araw. At bukas pa naman umano ang opposition coalition sa mga opposition senatorial aspirants. Tor? Maraming salamat sa iyo, Grace Casin. Nagulat mula sa Marikina City. Kasalukuyang iniimbestigahan ng Philippine National Police Academy ang 3 upper class cadet kung saan sangkot umano ito sa malaswang pagpaparusa na nangyari sa loob ng paaralan noong October 6. Narito ang ulat ni Benedict Samson. Masusi ang sinasagawang investigasyon ng Philippine National Police Academy sa nangyari umunong pang-aabuso ng 3 upper class sa 2 lower class ng akademya noong October 6. Ayon kay PNPA Director, Police Chief Superintendent Joseph Adnol, kinuha na nila ang pahayag na magkabilang panig na gagamiting basihan ng pagsisiyasat. As per the cadet complainant, the narrated that it happened on the evening of October 6, 2018 at the back of the Plebe Barracks. Our commandant initially heard rumor of such incident. So that was after a week na yun ang lagi yatang lumalabas na so he initiated an inquiry, sort of investigation. Tumanggi muna ang PNPA na pangalanan ng mga sospek at mga biktima habang isinasagawa ang investigasyon. Gayunman, wala aniya silang nakikitang dahilan upang parusahan ng ganoon ang mga kadete. Dismayado naman si Adnol sa nangyari dahil nito lang July 14 ay katatapos lang nila magsagawa ng Oath of Covenant patungkol sa anti-hazing law. Posible rin na natakot ang mga batang kadete na magsumbong kaya hindi nila agad na i-report ang insidente. Alam nyo na, parang human nature din because of the situation that these cadets are living together. So nandun pa rin yung kaba, probably on the part of the 4th class cadet na hindi lumantad. Pangalawa, siyempre nandun pa rin yung takot. No? Takot na kung mag-report sila, baka kung ano naman ulit ang gawin ng upper class sa kanila. So these are the considerations we are looking at kung bakit medyo hindi sila lumantad kaagad. Tiniyak naman ni Chief Superintendent Adnol na hindi nagkulang ang paaralan sa pagpapaalala sa mga kadete. Kung mapapatunayang nagkasala, maharap sa kasong grave misconduct ang mga sospek. Tinitignan din ng PNPA kung may kakaharapin din paglabag sa alituntunin ng paaralan ng mga biktima.
dahil sa hindi nila agad pagre-report sa insidente. It is also in the academy where we observe, experience, and determine those cadets who are worthy to graduate and become officers of the Tri-Bureau of the Tri-Bureau, the PNP, the jail, and the fire. And probably this is one kind, no? Na siguro may purpose na nangyari ito para hindi talaga siya dapat gumraduate. Bukod sa PNPA, ay magsasagawa rin ng pag-iimbestiga ang Police Regional Office ng Region 4A. Benedict Samson, UNTV News and Rescue, Cavite. Inihayag ng Philippine National Police sa programang Get It Straight with Daniel Razon ang kanilang mga programa para sa mabilis na interaction sa komunidad dito sa Pilipinas at maging sa mga OFW na nagtatrabaho sa ibang bansa. Mula sa Camp Crame, nasa telepono si Lea Ilagan para sa detalye ng balita. Go ahead, Lea. Magandang tanghali sa iyo, Flor. Sa programang Get It Straight with Daniel Razon, ibinida nga ng Philippine National Police ang kanilang iba't ibang programa para sa mas mabilis na interaksyon sa komunidad, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa. Ayon kay Police Community Relations Group Director, Police Chief Superintendent Rodel Sermonia, nagsagawa sila ng training ng mga kalikasan volunteer na siyang magbabantay sa mga tourist spots sa bansa. Ang kalikasan volunteer ay ilulunch sa October 26 sa Boracay at susunod sa iba pang tourist destination sa Pilipinas. Mayroon din silang police caravan na nagtutungo sa iba't ibang lugar sa bansa kung saan maaari nang kumuha ng LTAF o License to Own and Possess Firearms at Police Clearance. Mayroong programa sa Facebook Live kung saan nakapagtatanong ang publiko at masasagutin agad. At ang pinakabago ay ang tinatawag na Global PCR. Paliwanag ni Sermonia, ang Global PCR ang maaaring takbuhan ng mga overseas Filipino workers sakaling may problema sila sa seguridad ng kanilang mga kaanak na nandito sa Pilipinas. Inilunsad na aniya nila ito sa iba't ibang bansa at maganda naman ang pagtanggap ng mga OFW gaya sa Los Angeles, Las Vegas, San Francisco at New York. Interesado din ang ilang OFW sa iba pang bansa na makibahagi sa Global PCR program ng Philippine National Police. Balik sa iyo, Flor. Maraming salamat sa iyo, Lea Ilagan. Nagulat mula sa Camp Crame. Tinatalakay ngayon sa Senado ang planong suspensyon ng dagdag excise tax sa produktong petrolyo sa taong 2019. Mula sa Senate, nasa linya ng ating komunikasyon si Nel Maribuhok para sa detalye ng balita. Yes, Nel? Ella, ipinagpatuloy ngayon ng Senate Committee on Economic Affairs ang investigasyon kaugnay ng epekto ng tax reform for acceleration and inclusion o train law sa pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Ngayong araw ay tinatalakay ng mga senador at mga opisyal ng Department of Finance, Budget Department at iba pang opisyal ang posibleng epekto ng planong suspensyon ng ikalawang bahagi ng dagdag excise tax sa produktong petrolyo sa taong 2019. Muling itinaliwanag ng Finance Department na ang malaking kontribusyon na mataas na inflation ay nagmumula sa food, partikular na ang halaga ng bigas at hindi sa pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Most alarming is that rice contribution to inflation grew 10 times. In 2017, the contribution of rice to inflation, which was 2.9% last year, was only 0.1 percentage point and was very stable. Last year was a good year for our rice situation. However, in 2018, from January to September, the contribution of rice to inflation multiplied 10 times from 0.1 to 1 percentage point. So that is clearly the main problem we are facing. Sa kabila nito na irekomenda na rin ang suspension ng excise tax sa taong 2019. We believe there is no need because it is provided in the law. When the crude price as measured by the MOP, that is a pricing base in the Singapore market, reaches or exceeds $80 per barrel, there is an automatic suspension. So what we are waiting now is to formalize it. 3 buwan ang tinitingnan ng DOF na suspension ng naturang probisyon sa ilalim ng train law. 41.6 billion pesos ang posibleng mawala sa kaban ng bayan kung 1 taon sususpindihin ang implementasyon ng dagdag buwis sa petroleum products sa 2019. Sa ulat rin ng DBM, tiyak na maapektuhan din anya ang ibinibigay na ayuda sa mga jeepney operators, partikular na ang pantawid pasada
Sa halip na 20,000 pesos ang ibibigay sa susunod na taon, 10,000 piso na lamang ang maibibigay sa mga tsuper. Ngunit hindi mababawasan ang ibang cash transfer program ng pamahalaan. Sa pagtataya ng Bangko Sentral ng Pilipinas, sakaling masuspend ang naturang second tranche ng trade law, bababa lamang ng 0.2% ang inflation rate. Ngunit mas malaki ang ibababa ng inflation rate kapag naisabatas na anya itong rice tarification bill na posibleng ibaba ang inflation rate ng hanggang 0.7%. Nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng komite kaugnay nga dito sa suspension ng ilan sa mga probisyon ng train law sa susunod na taon. Ella. Maraming salamat, Nel Maribuhok, live na nag-uulat mula sa Senado. Tumaas ng 21% ang kaso ng dengue sa bansa ngayong taon. Ayon sa Department of Health, umaabot na sa mahigit 138,000 ang tinamaan ng dengue mula noong January 1 hanggang October 6, 2018. Mas mataas ito kumpara sa 114,378 dengue cases noong nakaraang taon sa kaparehong panahon. Umaabot na sa 700 ang naitatalang namatay dahil sa dengue. Nangunguna ang Central Luzon na may pinakamaraming kaso. Sumunod ang NCR, Region 4A, Ilocos at Western Visayas. Nagpaalala naman ang Department of Health sa publiko na panatilihing malinis ang kapaligiran, lalo na ang mga lugar na maaaring pamahayan ng mga lamok. Handa na sa isasagawang soft opening sa Biyernes ang Boracay. Ayon ito sa Department of Environment and Natural Resources. Puspusan na rin ang paghahanda ng mga establisyemento sa isla para sa pagbubukas ng Boracay sa October 26. Mula sa Boracay, nasa telepono si Vincent Arboleda para sa detalye ng balita. Vincent. Na ang ginagawang paghahanda hindi lamang ng pamahalaan kundi maging ng mga establishmento dito sa isla. Kahapon ay nag-ikot si DNR Undersecretary Sherwin Rigor sa Boracay upang tignan ang progreso sa ginagawang paghahanda para sa soft opening ng isla. Maliban sa pagmomonitor at pag-check ng mga establishmento, pinuntahan ni DNR Rigor ang Cagban Jetty na muling gagamitin na entry point ng Boracay sa darating na Biyernes. Malaki anya ang naging pagbabago ng Cagban Jetty Port at magiging sorpresa anya ito para sa mga turistang dadayo sa isla. Tinanggal na rin ang mga temporary floating pontoons sa mga white beach, kaya sa Cagban Jetty Port na muling ibababa ang mga turista, residente at workers na manggagaling sa Katiklan Jetty Port. Ahead of schedule naman ang road concreting na ginagawa ng DPWH batay din kay Rigor. Sa 12 kilometer road, ilang areas na rin ang naisemento katulad ng nasa Cagban Jetty Port Road hanggang Rotonda at ang Bulabog Road. Habang portion by portion naman ang concreting na ginagawa sa iba pang bahagi ng kalsada. Mas malapad na rin ang kalsada ngayon kumpara dati at mas malalaki ang mga drainage system nito. May ilang bahagi na half lane pa lamang ang tapos habang ang iba naman ay dirt road pa rin kaya mas maigi na magsuot ng face mask kapag bibiyahe sa kalsada. Sa kabila nito, passable o pwede namang anyang daanan ang mga kalsada pagdating sa October 26. Hindi naman matawaran ang ganda ng mga beach sa Boracay, lalo na ang White Beach na kilala dahil sa mahigit na 4 kilometrong nitong beachfront na may maputi at malapulbos na buhangin. At dahil hindi mainit sa paa ang buhangin dito kahit natanghaling tapat, ay perfect ito para makapag-grounding o maglakad na nakapaa lamang o di naman kaya ay mag-sunbathing. Kahit ang Bulabog Beach na bagamat hindi pa na-announce na safe for swimming ay di hamak na mas malinis kumpara sa dating itsura nito. Samantala, puspusan na rin ang paghahanda at pag-ayos ng mga establishmento sa isla. Maging ang mga hotel at resorts sa Boracay ay nagsasagawa na rin ng renovation sa kanilang lugar bilang paghahanda sa soft opening. Nasa 116 na ang bilang ng mga compliant hotel at resort sa Boracay at patuloy pa itong madadagdagan habang inaayos ng iba ang mga requirements na hinihingi ng DENR, DILG at DOT.
Marami na rin nakabukas na mga restaurants at fast food chains sa Boracay. May mga coffee shops, specialty restaurants, spa, bars, souvenir shops, grocery stores at sari-saring iba pa ng mga shops para maaliw ang mga turista dadayo sa mga Boracay. At kung ang gusto nyo ay mag-island hopping o iba pang water sports activities, huwag mag-alala dahil inaasahan na sa susunod na buwan ay posibleng mapayagan na ang magsagawa ng mga water sports activities dito sa Boracay. Inaantay na lamang na matapos ang Marine Biodiversity Assessment na sinimulan kahapon upang makagawa na ng mga panuntunan na magre-regulate sa mga water sports activities dito. Floor, pauna naman ng DNR na ang rehabilitasyon ng Boracay ay ongoing pa kung kaya't maaaring maka-experience pa rin ng konting inconvenience ang mga turistang dadayo dito. Gayunpaman, handa na ang Boracay Island para sa soft opening nito sa darating na October 26. Maraming salamat sa iyo, Vincent Arboleda, nagulat mula sa Boracay. Pinaghahandaan na ng Manila International Airport Authority ang inaasahang pagdagsa ng mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport ngayong Undas. At mula sa Pasay City, nasa telepono si Joan Nano para sa detalye ng balita. Go ahead, Joan. Yes, magandang tanghali sa iyo, Floor. Isang linggo bago ang Undas, inihahanda na ng Manila International Airport Authority ang 4 na terminal ng Ninoy Aquino International Airport para sa bulto ng mga pasaherong magsisibiyahe sa Undas. Simula October 27 hanggang November 5, iaalerto ng Manila International Airport Authority ang mga airline company upang mai-accommodate ang libu-libong mga pasahero na babiyahe patungo sa mga probinsya at ibang bansa. Ipinagutis na rin ng MIAA ang pagbubukas ng lahat ng check-in counter upang maiwasan ang mahabang pila at agad na maiproseso ang mga pasaherong sasakay ng eroplano. Dodoblehin rin ang ipatutupad na seguridad sa paliparan kung saan dadaan sa masusing inspeksyon ang mga pasahero maging ang bawat bagahe na kanilang daladala. Kasalukuyan na rin iniaayos ang mga pasilidad gaya ng mga comfort room, waiting area at ventilasyon sa bawat terminal. Katuwang ng LTFRB, mas paiigtingin din ng MIAA ang pagbabantay sa mga pumapasadang taxi sa paligid ng airport upang mabantayan at masawata ang sinumang taxi drivers na magsasamantala sa mga pasahero. Sa Lunes, nakatakdang mag-inspeksyon sa buong NAIA si MIAA General Manager Eddie Monreal upang tiyaking handa at maayos ang airport ngayong Undas. Nakiusap naman ng mga airport officials na kung maaari ay agahan yung pagpunta ng mga pasahero dito sa paliparan upang hindi mahuli sa kanilang mga flight at makaiwas sa anumang aberya. Para nga sa mayroong international flight, ay pinapayuhan ng mga pasahero na magtungo ng 3 oras na mas maaga dito sa airport habang 2 oras naman na palugit para naman doon sa ng domestic flight. Yan muna ang latest. Balik sa floor. Maraming salamat sa iyo, Joan Nano, nagulat mula sa Pasay City. At sa ating usiserong Pinoy o usapang sinsero ng Pinoy, mula sa ating mga kasambahay na nasa iba't ibang panig ng Pilipinas at sa buong mundo na nagbabahagi ng kanilang mga personal na mga kwento mula sa kanilang lugar kaugnay sa kalagayan ng ating mga kababayan doon. Bidang-bida ang pawikan sa sining na pinagtulong-tulungan ng 40 local artists, kabilang na si Nicolo Anacleto. Ayon sa kanya, nasimulan ang proyekto bilang katuwaan lamang, ngunit nang dumami na ang nagbahagi ng kanilang talento, ay lalo pa silang ginanahan pagandahin ito. Makikita sa Facebook video na ipinost ni Anacleto ang ilang kilalang pagong, gaya ni Pong Pagong na bumida noon sa isang pambatang programa, Blastoise sa Pokemon at iba pa. Bukod sa iba't ibang estilo ng pagguhit ng #Pilipinong Pawikan, mayroon din silang iba't ibang pangalan gaya ng Space Pawikan na gawa mismo ni Nicolo Anacleto, iTurtle na gawa ni Ronald Carl Pasqua at Pawikan G na likha naman ni Nika Insyong. Si Anacleto ay isang 30 anyos na freelance motion graphics artist o graphic artist na nag-aral ng Multimedia Arts and Animation sa De La Salle College of St. Benilde. Anya, karamihan sa mga nakibahagi sa proyekto ay mga 3D at 2D artists, illustrators at nais pa nilang gumawa ng panibagong proyekto kasama ng mas marami pang local artists.
Kung nais nyo pong maisahimpapawid ang inyong mga balita, kwento, litrato o video, ipadala lamang ito sa untv.usiserongpinoy@gmail.com. Makibahagi sa Usiserong Pinoy, ito ang kwento ng bawat kasangbahay. At yan ang mga balitang aming tinutukan at inaksyonan dahil sa aming pagbabalita, una ang paggalinga sa kapwa. UNTV News, may balita sa mampanig ng daigdig. Magandang tanghali. God bless.